mga Yinens. Mga Yinens, dito tayo sa may Mitsubishi, no? Dagupan, Pangasinan, no? I-vlog ito mga Yinens, no? Yung Easy 125 ng Euro. Bago ito mga Yinens, no? Tara mga Yinens, samahan nyo ako. Gusto nyo mga Yinens, no? Yung SM Dagupan, no? Dito siya mga Yinens, no? Sa may SM, no? Tapat siya ng mga Yinens. May bangko rito, yung China Bank, no? Dito siya mga Yinens, no? Yun mga Yinens, no? Yung meron ditong Love Radio, no? Yung katabi niya. Tara mga Yinens, no? Pasukin natin. Ito siya mga Yinens, no? Ito yung Easy Euro 125, no? Ayan yung mga ano. Dito tayo sa Mitsubishi ngayon. Ma'am, kayo ma'am. Ayan yan sila ma'am, no? Ayan. Ito yung motor ng Mitsubishi na Easy Euro 125, no? Ito pala mga Yinens, no? Naka-display ito sa harap, no? Tapos ano ito mga Yinens, Wanda tire, no? Wanda tire, no? Tapos ito mga Yinens, no? Yung naka ano na to, tubeless na. Ano siya, naka-tubeless na. Tapos yung ano niya mga Yinens is 70 by 90 by 14. Ayun mga Yinens, no? Ano mga Yinens, naka-marsa to. Ito yung ilalim niya mga Yinens, no? So, ano to? Tapos sa likod mga Yinens, no? Tingnan natin to. So, yung Yinens, naka-tubeless din, 80 by 90, tapos 14, no? 14 yung ano niya, yung rim niya. Tapos naka-drum brake siya. Drum brake, tapos naka-single shock siya. So, meron siyang kickstart. So, meron siyang Euro motor nakalagay dito. Ayan mga Yinens, no? Tapos mga Yinens, no? Yung ano niya, ito yung ano niya dito, yung napakan niya, no? Malawang, no? Pati harap mga Yinens na yung harap niya. May Yinens, ito yung ano niya sa anong paa niya. Tapos may Yinens yung design ng tambucho niya ito. May Yinens, nagano pa, bagong-bago pa to. Ito naman yung may Yinens na dito sa may ito yung gas tank niya may Yinens, no? Gas tank. Tapos may Yinens, ito yung sa battery niya. Pag ginanong ito may Yinens, ito yung dito yung kagaya niya. Ayan. Ano din, maluwang-luwang din. Ito yung sabitan ng helmet, dalawa. Pag mayroon tayong helmet na iniwan, pwede nyo ilagay ito ngayon yan yung helmet. Ayan. Tapos mga Yinens yung ano niya, ito yung sa starter niya, ito yung sa ilaw niya. Ayan, ito yung sa busina. Tapos sa flasher. Ito yung high-low. Ito may isang digital na to. Yan yung Easy 125. Yes, unbox na, no? Tapos may yung presyo pala niya may ito. Yung price niya. Yung price niya. Ay means na yung Easy 125 carb ito may no? Cash niya 61,900. Yung down payment niya is 3,500. Tapos yung 3 months niya is 3,500. Tapos may release mo yan sa 300 kaya 2,700, no? 2,700. Bulog agad mo yan, no? 3,153 times 36. Ito mo yan, so yung price niya. So yun mo yan dito sa may Mitsubishi, Dagupan City, Pangasinan yan. So yung Euro Easy 125. Ayan mo yan sa yung itsura niya nasa loob ko. Shout out pala sa kay Sir Richard, no? Siya yung ano dito, in charge dito sa may Mitsubishi, Dagupan. Thank you sir, no? Shout out sa'yo. Okay minsan, salamat sa panood. God bless you. More power, keep you sa nasa buti kayo. Bye bye,